Karuba, may kayon tagtutulak. Ano tayo, no anak ni Duma, apanang sorpresa tayo, ting-inguten tayo anana. Ang graguti puso, nga mangisagana, katagiti nga Duma, aburburda ni Nana. Ako umutay nga rod, sa tayo nagdiyon, giniplano ni panagkasangay ni Nana. Tay amin na Karuba, tay natatang na bagas, nakapanunutan. Intayon asamsang kamaysa. Intayon nagburas na. May kayon, intayon agbatbaten. Yan ang tayon. Saririt hindi ka mamakita, Abel pinili inget patena, gameng nga tawiden ni Happy Milenyo, isagana tay paganayan, irwar yung nagiti pagkalanyasan, nakmanayaken sulit tayo, Abel pinili. Umay ni nanadalingin, aglebeng tay pala amin. Apay ayan nyo, awan kayo mo't dito eh. Napnapanan dito tao. Happy birthday, nanadalingin! Nga siraraksa, ako mablang, mangpadnyak-nyak, tanak tingan, diyan daw apanakayanak, ninanadalen, agamuan kasan, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Napalaos, apa nagyaman ko kada kayo amin. At yaman kami mo, tin kay patawid nana. Intay garod at kakanta kinagsasalan. Oh, pinili, madayday